What wouldst thou know, my queen? Magic mirror on the wall, who is the fairest one of all? Reveal her name. Let me see thy face. Mas maganda ako sa'yo. Kumusta inyo mga Cancer? Ako nga pala si Paulul at kahit isa lang ang mukha ko, dalawa ang aking itlog. Ibig sabihin nun, pwede natin tapatan ng karamiya. Tig-isang itlog sila. So, sobrang dami nito. So, kung baka mapansin nyo na iba'y itsura ko dun sa isa kasi 2 araw ko to ginawa kasi sobrang dami. To the point na kailangan ko muna maghintay ng ilang araw para lumabas yung mga mas magagandang edit. So, simulan natin dahil mo sinasabi, isa lang naman ang mukha mo. So, syempre yung pinakauna sa GMA. As in, GMA mismo to galing. What the... yan ang gusto ko sa GMA eh. Kahit kengkoy sila, alam nila yung market nila eh. So, kahit pinagtitripan ko sila, huwag nyo seryosohin. Sigurado ako GMA wala lang sa kanila yun. Nag-enjoy pa nga sila kasi nagtitrend sila. Marami diyang malalambot ang puso na parang hindi pa nakatikim ng lait sa buhay nila at masyado nilang dinadamdam. Yan yung mga taong hindi masaya kasama sa mga party at sa mga gimmick ng mga kabarkada nyo. So, buena mano nga naman, di ba, ang GMA mismo. So, sunod na Kara. From Jad Valley. Karamihan Nation! Nasa wala kayo dyan. Ubus agad ang vape mo. Ang mahal-mahal pa naman ng mga pang-juice. Nako, sunod. From Wawawi. O Mia, ikaw naman mag-bless. Ano ba? Pwede naman siya mag-bless ng gano'n. Pwede namang makiusap na lang yung minamanuhan mo. Maging realistic naman tayo. Grabe naman yung panlalait nyo. From Badik Puhanes. Sis, may maatrasan pa ba ako? Hindi ka niya makikita nakaharang yung sa ulo eh. Kung sa bisikleta, maintindihan ko pa. O sa tricycle. Pero sa kotse, hindi siya makakahinga. Kawawa yan sa FX kasi ang baho ng mga headrest doon. Lalo na pag nagamit na ng iba. So, kung si ano man pangalan mo, kung ikaw man si Kara o si Mia, basta kung sino man yung kailangan umamoy ng headrest, more power to you. More power to you. Sunod. Doble rin ba ang presyo niyan? From Ray Pinyo. Nice name, ha? Ang spelling nun na R-E-Y, ha? Huwag niyo ako awayin, YouTube personnel. Walang ibig sabihin yan. Paulul. So, kayo manginginis ka lang, mali pa yung panginis mo. Dapat P-A-U. May yan. Titrigger mo ako. Lalabas dito sa isa kong muka, si Mio. Parang itlog ko lang. From Lanslo. Pag ba ganyan, 10 piso na ba yan? Ha? 10 piso o 25? Is it squared o is it doubled? Kasi dalawa rin yung utak niyan, dalawa yung mata, dalawa lahat. Na-predict na ni Emilio Aguinaldo na mangyayari to, kaya 2013 pa to. Pang paranormal expert ang galing ni Emilio. Maraming salamat. Sunod. From Mesetenge. Nani? Karamiya, anime adaptation na agad, di ba? Ganyan siya kalakas. Kulang yung chakra sa pag-isip ng script nito, pero sobra-sobra. Daig pa ang mga Hokage sa pag-trending nito. Kaya very good sa GMA. Alam nila ang formula na kailangan nilang gawin and good for them, di ba? More memes para sa atin and more revenue sa kanila. So, win-win sa lahat dito ba? Win-win, parang Karamiya, tig-isa silang win. From 6090 series 16. GMA, bayad po na mas magandang teleserye. Salamat. Ito na ang trabaho mo, Karamiya. Ito na ang best. Isipin mo hindi ka na nga makakasagasa. Sigurado pang walang magbo 1, 2, 3 sa inyo. Sigurado lahat yan bayad. Di ba? Isipin mo nakatitig lang sa'yo ganyan, no? Nakatitig lang sa'yo, inaantay ka magbayad. Ay, nako. From Rapper 109. Yep. Ito mo, nagiging international na ang Karamiya. Sa iba't ibang klaseng meme, na-apply na siya, di ba? Isipin mo naman gaano ka-universal ang cancer na teleseryeng to. May bago na tayong fetish, mga cancer. Nako, lagot tayo dyan. Papamalian child po kami dito. Ano lang po yan, nagmamassage lang po, di ba? Tulad nga na sabi ni Maruro. Maraming salamat. From Turong Langka. Oh my God, what the fuck is that? Fuck is what? What the fuck is what? Wala pa. Ano ba yan? Naiipon ko pa naman dito yung kapangyarihan ko. Di ba? Para akong Karamiya. Doble rin ang aking pasensya. Sunod! Tom Edge Alcasim. Ay, ilang comment to. From Gian, what the fuck? Okay, thumbnail. Ito ang tunay na relationship goals. Isipin mo, para ka araw-araw nagtitrisa. Remime, pampademon. Naku, saan butas papasok yan? Ayoko na, no? Wala po ako nakita from na Fantony. Nice one, sister. Alam mo.
alam mo na ang sagot, di ba? Yan ang pinakamadaling paraan para mag top 1 ka, di ba? So, paano yan? Dapat ba naka-blindfold yung isa? Dapat ba ma-bird box natin yung isa para makapag-aral siya na mabuti? Hindi natin malalaman. GMA lang nakakaalam. Di mo na kailangan umikot, di ba? Alam na niya kung sino ka pa lang simula pa lang. Nakakatawa. Sunod. Yep. So, malalagpasan na niya lahat. Michael Phelps, walang laban yan. Totoo, kaya niya huminga habang buhay. Kahit habang buhay nakalubog yung isa, makakahinga naman yung isa eh. So wala rin point. Nagki-creep out talaga ako sa mukha niya, babae. Parang pang jumpscare. From Polarink, about face. Wala kang sense kasi may helmet eh. Dapat yung helmet niya may butas sa likod. So, kung may headshot ka man, may headshot lang kung si ano man pangalan niya. 'Di ba? Kung yung kanina, yung ulo niya nakalagpas doon sa helmet. Dito, ito mas realistic na Karamiya na panlaban. At hindi niyo mapapatay, magiging ultimate mamamatay tao yan si Karamiya. Alam, kapangiti-ngiti lang yan, pero nasa loob ang kulo niyan, abangan nyo lang. Ubos ang lahi mo dyan. Sunod, from Maki Laureta. Game ka na ba? Hope, ako papabiyat channel, di ko kilala yun, nasa heart na yan. Ako, kilala ko lang yung tatlong emoji. Tsaka, dapat may isa po emoji dyan. Dapat mayroon pa dyan isang eggplant na emoji. At ano na lang yan, mukha ko na lang yan. Yes, easy views, easy revenue. Sunod, maraming salamat. From Ivan Totnak. Kumopya ka, talo ka, tama ka dyan. Hindi kayo makakadaya kay teacher. Nako, isip mo, mayroon na nga nagsusulat, ini-explain na agad nung isa. Doble rin ba tuition mo dyan? Kung mayroon mga developer dyan, please gumawa kayo ng horror game based on Karamiya. Nako, magiging ano yan, magiging best hope. Matatalo pa niya yung Resident Evil, sigurado ako. Mobile Legends, Karamiya. Nice play on words. Maraming salamat. Buti, huwag nyo nang dagdagan ng cancer ng Mobile Legends. Yes, from Irony. Oh, tama nga naman. Nag-align si Kara at si Mia para ipakita sa atin to. Ito na ang bagong meme ng 2019, ang Choking Sasuke meme. At syempre, mga gawang Pilipino lang ang dadaanan natin kasi mahal na mahal ko ang Pilipinas, di ba? Parang doble na pagmamahal ko sa Karamiya. From Jarvin Armada. Yan ang mangyayari sa'yo pag nag-drugs ka sa Uchiha Clan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Excuse me, putang ina. Naalala ko, ako gumawa kung nakita nyo man yun sa mga ako gumawa yung unang-una kasi naalala ko pa yung mismong kamay nun. Kamay na pag-drawing ako, naalala ko pa akin yung mga mali-mali na yun nung minas ko. Sunod, Alfie, alam ko malakas ka pero tama na. Hindi na kaya ng sharingan niya yan. Sunod. Grabe, Kuya Josh. Grabe, sobrang rip na ni Josh ngayon. Parang dati, ano lang siya, Dati, bata lang. Ngayon, pucha, kaya na niyang durugin ang buong Uchiha Clan. Hindi na kailangan si Itachi. Umuwi ka na. From History Memes P. You're too weak for revolution, Sasuke. Sobrang sakit. Hindi niya kinaya nung nag-revolusyon si Itachi sa buong lahi nila. Masisira ang buhay mo. Para rin tayo, di ba? Hindi rin natin kinaya nung nilusob tayo ng kung ano-ano mga bansa. Puro nani na lang tayo. Nani? Nani? Kinukuha na yung mga resources natin. Kinukuha yung mga babae natin. It's too sad, man. Sunod ako, bago ako umiyak dito, tama na. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. From Ian Lambino. Yes, the crossovers we don't deserve. Yes, from Marvel to Naruto. From Yuan Morales. Yes, napunta na rin ako. Choke me daddy, choke me harder. Sabi ka, di ba? Yan ang bagong finish ni Sasuke. Maraming salamat. Nakasama na ako sa mga pantasya nyo kay Sasuke. History Memes PH, tama na. Marcos did nothing wrong. Marcos pa rin mga ulul. Yun di ba? Nag-Ninja Revolution, nag-People Power Revolution din sa Hidden Miss Village. At ayoko nang pag-usapan niya nasa ilalim na fiction ako. Masyadong masakit yan. Mas masakit pa yan kaysa doon kay Sasuke. Sa mga di alam yan ay Evangelion. Insert Evangelion meme. Maraming salamat. Sunod, hindi ka maliligtas. Sasuke. Ops, joke lang. Pampamiyan channel kami dito. Relax lang. It's a joke. Ha? Huwag nyo masyadong seryosohin.
Sabi nga ni Itachi, kahit anong sabihin mo, tol, I don't know what the you did. 2 beses na yan! Pero alam natin lahat kung anong ginawa ni Itachi sa kanya angkan. Sunod! Yes, the Mai naging Mei. Wow! Wordplay! Tama na si JQC, ano ba? Sa mga di nakakaalam, ito yung aking contest noon. Diba? Yung mga hindi pa nakakasali dyan, 50k ko ata yun or 10k, basta may contest ako. Magkaka-contest din tayo ulit pagdating ng 100k, kaya abangan nyo na. Hasain nyo na inyo mga May skills, mga memers. Maraming salamat. Siya ang nagmamayari ng buong Ninja Universe. Kaya yung ibigay sa akin ng langit? Ako may-ari sa inyo ngayon. Ako kung ang chakra niyan ay panglagpas sa buong kalawakan. Ako, talo niya pati si Itachi. Wala na makakatalo dyan. Ilalabas si Susano. Lalabas niya lahat ng 9 lahat ng tigi sa Chibi, Kyubi, Blueby. Kahit sakali niya si Kara Mia, kayang-kaya niya. Isang kamay lang kaya niya sakalin pareho si Kara at si Mia. Grabe, so ba intense sa mga memes mo. Pagod ako doon. So, maraming salamat sa manonood. Kung meron kayong mga memes na ginawa nyo, isend nyo lang sa ating Reddit, Pampamilyang Paulol. Nasa description, tignan nyo na at mag-subscribe na rin kayo. Huwag nyo kalimutan bumili ng Paulol shirt natin bago maubos. Naku, pag ito naubos, pag bumili kayo nito, gawin nyo lang basahan. Basta bumili kayo. Kung hindi kayo nagdadamit sa bahay, kahit gawin nyo lang basahan, okay lang, naiintindihan ko. Syempre, huwag kalimutan like, share sa mga dalawang mukha nyong friends. And syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Paulol Mio, out.